Hello everyone. Welcome back to my channel. In this video guys, shows the part 2 of our tour in Wilcon Home Depot. Let's go guys. Hoy, kaya mag-live video. Gusto ko ba kuya yung mga sofa bed? Ito yung gusto ko eh. Yung na higing kama. Yan po pwede mo pagka gusto mong mag-relax eh dito. Yan. Hihila yan na ano. Ayan, hindi. Naka ano na. Kumbaga ganyan nakaagad Ganda pa yan. ng kulay. Di ba? At saka, Ang apartment ang tinira namin sa ano. ito. May upuan silang ano kuya. Yung nagiging sofa bed. Ang ganda. Plus, you can enjoy exclusive member perks and rewards. Make every purchase count here at Wilcon. We build big ideas. Kaso lang ito kasi nag-absorb ng pawis. Yan ang ayaw ko dyan eh. Pero ito okay to. Pwede bang upuan to? Ha? Parang isang mga 2 buwan ko siguro ipunin to. 44 yan o. Yan. Isang buwan na magandang kita. Pwede na. Makuha ko na yan. Ako nga. Bulot. Ganun siya. Hiwa-hiwalay. Pero sa lapad nung kuha na to, parang wala nang matitira dun sa sala ko. Bili lang tayo ng bakal. Kayang-kaya natin gumawa nito. Oo. Pintura lang. Ano, simple lang. Picture mo ba kuya? Walang ano. 11? Hindi naman yan ang Walang price. nakalagay. Ito. Pagawa ko ng sineta ko. Tapos nakaano lang, screw bar lang kuya. Tapos walang pako na ginamit nila, nakita ko kasi ang kagawa eh. Ang mahal. Ayaw ko ng ganyan. Ang kunti ng laman. Oh. Mix na. Kuya, o 16 lang. Wala bang nakalagay na box? Gusto ko yung kulay. Oo nga, malamig sa mata. Malamig yung sa mata, pati model, mas mala. Kung ngayon boss, isabi na telepono. Telepono? Bago ngayon? Sana nanay na lang kita. Parang gusto kong pagawa, hindi ganun. Kuya, flyboard.
Tapos, Ito nakita mo? Ito, mas malaki. Magkano? 48,000. Grabe guys. Ito guys, yung Wilcon. Exclusive. Tab sila dito. Ayan, puro tiles yan hanggang doon guys. Summer first. about 10,000 lang. 10,000. Ayo, 10,500 lang. pwede na yan. Yung ganito ko hindi kasi meron akong shelves na malaki. Kunin ko lang doon sa oh, may mas mura pa. Ha? Oh, Tumalo 5,000 lang. 5,000 lang. Ito. Dito na tayo mahal. Pag-ipunan natin to. Eh, maganda to. Ay, kasi ano, iba yung Yeah. ito 14 square. Pero ayoko ng square, malas daw yan. Ay, ganun? Ito, Ito yung pagpasok mo lang si ano pa. nagpapamahal Kuya, public na public ang dating. Ito yung nagpapamahal dito. Bakit? Ito. Kasi, Ay, may ano to. Tubig. Yun ang automatic pagka ito yung gusto ko. Ito. Ganyan din, oh. Ito. Doon sa share natin. ay oo. Ito na yung di ba? Gigibain natin yun. Ito na yung ikakabit. Saan yung igigibayan doon? Yung pinto. Ito na yung mga kabit doon. Oh guys, ang ganda ng presyo. Tapos pagpasok mo sa CR, ganyanin mo na lang. Oo, ganyan ka na lang. Pasok ka na. Pwede, pwede. Ano less din ito, no?
Pusi.